masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana. Ano? Ay, Ang pinaka nakaka-turn off tungkol sa'yo. ay, talaga ba? Oo, kasi kanina pa natin tinuturo sa ibang tao eh. Tumingin din tayo sa sarili natin. Naku, gagi, pare. Parang masisira yung karera natin dito. Di, okay lang yan. Well, I would say ako kasi ang pinaka nakaka-turn off sa akin kapag sinabing gym, Awa. gym lang talaga. Naka-focus lang ako doon. Kahit ano pang aya mo sa akin, gym lang ako. So nakaka-turn off 'yun for me. Hindi, joke lang. Minsan yung mga sagutan mo, hindi ko alam paano ko isasalba on air eh. No? Hindi, feeling ko tamad kasi talaga ako. Kasi nga hindi ako Ayan, athletic. dyan, naniniwala ako Oo, dyan. yan. Hindi ako mover na Awa. tao. So, may mga times na kapag dapat, alam yung mga clean up drive, ganun, mas pinipili kong matulog kaysa magbigay ng change sa community. Ay, Oo. Kapag sabagay. mga isang linggo, hindi ako naliligo. Uy, maganda yan maganda yan. At least Ayun. inaamin mo, at least aware ka. Oo. Diba? Ikaw ba, ano ang nakaka-turn off sa'yo? Ako, ito hindi ko naman to tinatago eh. Kasi alam kong napapansin mo rin Oo, eh. pigsa? Hindi. Alam mo, ikaw, lagi mong kinakalat yan. Ano ba? Sa'yo ko pinagkakatiwala tapos ipagsasabi mo. Hindi, siguro ang pinaka nakaka-turn off na bagay tungkol sa akin, Ayan. matakaw ako. Oh, talaga? Talaga? Napaka-slim. Kahit alam mo naman. Napaka-slim mo na tapos ganyan ka pa? Hindi, matakot talaga ako. Masarap kasi kumain. Like particularly sa sweets, ganyan. Sweets, Lahat. samgyup. Oo. Actually, kahit saan. Talagang Oo, kahit Gina hindi Gika. akin, kinakain ko yun. Nakakahiya. Ay nako, pero sure tayo mga kabisyo, kayo rin may kanya-kanyang kinaka-turn off sa ibang tao at nakaka-turn off din sa inyo. Huwag kayong Oo. dyan. Hindi ka perfecto. Toto. Kaya eto kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na mga ugaling nakaka-turn off. Tara, kape! Tara, kape! Ayun pa tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga bida-bida. Yan. Oh, spotlight on. Laging Yan. gusto nasa kanya lagi yung spotlight, liwanag. Totoo. Kulang na lang sunduin ka ng liwanag talaga. Tsaka ito rin yung may mga main character syndrome. Oh, ano ba yun? Oh, kumbaga ito yung pakiramdam ba o pagtingin ng isang tao na umiikot lang ang mundo sa kanya. Oo. Kaya kapag halimbawa may nagkukwento sa kanya, may nagsasabi ng problema, Yan. lagi niyang mamaliitin yung problema ng iba, tapos sasabihin niya, ako nga eh. Oo nga, ako nga ganito yung na ako nga half Latina, half ganito, hindi na mo problema. Di may mga ganun talaga. Laging gusto nila sila yung bida, sila yung main character sa kwento. Totoo. Oh, kahit kung tutuusin, sila na yung kontrabida doon. Kaya nga. Natawa lang ako dun sa meron kasi kaming kapitbahay na nakawan. Oh. Oo, so sabi niya, nanakawan kami. Uy, naku. Pumasok yung isa. Oh. Kayo nanakawan, kami nasunugan. Ayan, legit na main character syndrome diba? yan. Bida-bida, imbis na magbigay ka ng simpatsya dun sa nanakawan, nakikipagkompetensya ka pa na mas malaking pinagdadaanan mo kaysa sa kanya. Kaya nga, ay nako kabiso. Anyway, that's number 1. Puro tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Mamaru. Yan, Ito eto. mga nagmamarunong. Oo, kamag-anak to ng mga bida-bida kanina. Oo. 'Di ba? Sila naman feeling nila alam nila lahat. Feeling nila yung mga paraan lang nila yung tama at yun Yan. lang dapat ang nasusunod. Oo, and masakit dito na i-invalidate na nila yung opinion ng iba, na i-invalidate na nila yung mas masakit dito, yung feelings mo talaga. Yan. 'Di ba nung nagkukwento talaga? Kasi naman, yan yung mga linyahan. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Yan, sabi ko sa'yo, hindi ka kasi nakikinig. Yan. Hay nako, perfect ka. Anyway, that's number 2. Tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang mga Mapagmataas. at laging namimintas. Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Para kang
Grabe, no? Ang sarap talagang balikan ng mga ganyang kanta. Oo naman. Pero ayokong binabalikan yung mga friends ko na ganito. Yung mapagmataas. Ayan, grabe ang pride. Grabe yung pride. Yan. Kasi at the end of the day, pantay-pantay lang naman tayo. Tutu. Diba? Tandaan nyo, ang pride, pinangsasabon yan. Oo. Ay, wow. Diba? Commercial, Siyempre, ah. ACS tayo. Naman. Diba? Pinangsasabon yan, hindi yan Inuugali. Ayan. Diba? Galing mo dun. Kaya ang hirap, yung iba dyan, ang gustong-gusto ng mga, yung gustong-gustong nakikipagsalamuha dito sa mga mapagmataas na tao. Feeling nila, ikinakataas din nila yun. Pero gagi, para legit to ha, toxic talaga to. Oo, Kasi totoo. nagiging unaware ka na, nagiging laitero ka na, laitera ka na. Ayan. At saka kapag kasama mo yung mga mapagmataas, ano yan parang nagkakaroon kayo ng mga utak talangka. Ay, ano yun? Utak talangka, crab naghihilaan mentality. pababa. Yan. Oo. Ay, nako, kaya yung mga nasa second, third floor dyan, bababa din sa ground floor, ah. Kaya nga. Anyway, that's number 3 po naman tayo sa number 4. Pangapat, ito ang mga nega. Hoy! Natakot ako. Parang may kumakasa na dito. Mali sound effects. Ito yung mga negatibong mga tao. Okay lang naman maging negatibo. Ayaw naman nating i-invalidate yan kasi hindi naman tayo laging positibo sa buhay. Tama. Pero kailangan din natin pagmasdan yung epekto ng mga pagrereklamo natin, yung puot natin sa ibang tao. And definitely, nakaka-turn off yan para sa taong nakakarinig sa mga reklamo mo. Ay, legit yan. Diba? Kaya isang malaking kontribusyon ang environment na meron ka sa behavior na meron ka araw-araw. So Wow. imaginein mo araw-araw nakikinig ka kay Robin Shena at Conyo Bicolano. Di bastos. Edi positive lang. Diba? Totoo. Anyway, Ay, nako. that's number 4. Muna tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga May amoy! Ayan, puro kasi tayo ugali-ugali. Yan. Punta naman tayo sa sa amoy. Sa amoy. Uy, kahit balibalik ta rin man natin ang mundo, ang usapan na to, ang papangit talaga kapag medyo hindi ka aya-aya yung amoy mo. Totoo. At saka kahit gaano ka kaganda, gaano ka kabait, kung Yan. may amoy ka, nanununtok at nananaksak yan. Oo. Wala makakalimutan ng tao yan. Yes, legit yan. Nakakamatay yung amoy. Kaya, naku mga kabisyo, yung amoy ng kahapon, dapat iniiwan na yan. Move on. Anyway, that's number 5. Punta tayo sa last but not least, number 6. Pang-anom. Pangalan, ito ang mga Backstabbers! Yan. Ito yung mga nananaksak patalikod. Gagi pare. Diba? Ikaw ba gusto mo bang tinitira ka patalikod? Depende. Kasi mas maganda na yung paharap. Ay, oo. Di ba? Para kita mo yung muka. Oo, tsaka transparent kayo sa isa't isa. Hey, Oh. these are the things na ayoko sa'yo. Oh. So sa harap-harapan talaga nila Oo. sinasabi. Yun yung totoong kaibigan. Awa. Kaysa tinitira ka patalikod, di ba? Ay, Diba? ayoko nun. Ay, ayaw mo nang tinitira ka patalikod? Uy, dude, ayoko talaga. Iba iniisip Oo. po. Ay, naku, anyway, kabisyo, kung di mo nabulan ng usapan namin ito at gusto mo nga ipa-shoutout yung mga kabisyo nating ang sarap saksak yung Oo, patalikod. mga kabisyo nating tumitira sa likod. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Conyo Bicolano. Happy birthday, Nicole Yala. Ayan. And happy birthday rin sa aking tita ay pinsan pala. Ate Yeng Nabong Valencia. Happy birthday. And of course, Miss Nicole Yala. Yeah, sabi ko na ampun ka eh. Hindi mo alam. At susunod na kabisyang Rockies Secret Files. Muli din si Sir pinakamagandang probinsya na DJ Robin Shena. Your Uragon broski like super legit and all Conyo Bicolano. Dito lang yun sa Tara Kape. Tara kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow! Tara kape. Tara Kape! Conyo Bicolano at Robin Shena.